Okay. Itong ating bistik. Tagalog ng Ilocano. Yan. Marinated yan sa soy sauce. At ng ating lemon. Yan. Yun. Ayos. Tapos lagyan natin ng sauce doon sa pinaglutuan natin. Yan o. Yan ito no. Yan pampasarap niya. Yung mantika na yan. Para sa mga bata. Yan. That's it. That's it. Ayos ba? Ayos.